Hello guys, what's up? This is Tell Me Fix. In this video, ituturo ko sa inyo kung paano natin masusolusyonan in case nasira itong fiber optic cord natin. Ano bang usually dahilan kung bakit ito nasisira? Primary na rason is kapag ito ay nababaluktot o nakink ng mahigpit or kinagat ng aso or anong pets nyo sa bahay, o di kaya naman sa sobrang kalumaan na nito kaya't hindi na nagfa-function. So before we proceed, don't forget to click the like and subscribe button para updated kayo sa aking mga tutorial. So first thing first is i-detach natin itong fiber optic cord sa likod ng ating router at saka doon rin sa main toolbox niya, yung access box niya, yung parang ganito, yung nasa taas dyan i-detach natin din dyan. Ituturo ko sa inyo. So ito, i-detach natin. Ayan, nasa likod. Itong yung may color blue, yan yung tatanggalin natin. So dahan-dahan lang. Usually hindi yan, madali lang yung madidetach, malambot lang yan. Tapos i-off mo muna itong modem natin. Tapos dito sa may access box nya, yan, tanggalin natin yung takip. Tapos itong bandang ito, yan yung tatanggalin natin. Yan, dahan-dahan lang. Tanggalin mo yung dalawang, yung may sa gitna ng may blue part. Yan, tatanggal mo na. Tapos ito yung ikakabit mo diretso doon sa modem. Be careful lang sa pag-unroll mo dyan, baka may mapunit na cord dyan. So ito, ikabit mo ito diretso doon sa modem. Yan, dahan-dahan mo lang yang ikabit at saka i-test mo kung may internet ka na. So ayun lang guys. So don't forget naman to click the like and subscribe button to support my channel. Maraming salamat sa pag-view.